Dumaan pa rin tayo doon sa ano kasi piniyam ako kagabi yung owner ng tawag doon sa cave diyan sa Baclayon. Do you remember? Nakalimutan ko na anong pangalan ng cave na yun. Ipiniyam ako kagabi. Meron daw silang display dyan sa Holt Airport ng yung dragon fruit. Kaya puntahan natin kasi nasabi ko kay Gian kanina, kung sabi ni Gian dahanan nyo naman para kumain naman tayo ng dragon fruit. Sabi niya. Sabi ko sige, para mapagbigyan din naman yung owner nung yung pasyalan dyan sa Baclayon kasi marami silang dragon fruit. Ang sabi pa niya, raw ito, yung last harvest na raw nila ito. Kaya, yun nga, ni-notify ako, puntahan natin. Masarap ang dragon fruit, guys. Masarap, di ba? Oo, masarap. Masarap. Nakalagay sa rep. Ay, oo, malamig. Naku, Parang masarap. ice cream. Oo. So, let's go. Hindi lang tayo malate ng 1 o'clock sa pag-uwi kasi yung mga trabahante natin. 11:56 na, It's 1 hour na lang. Siguro naman, di naman tayo magtagal doon. I-video ka lang konti doon sa kanila and then makita nyo yung dragon fruit nila and then malalaman nyo kung magkano ngayon ang kilo. Yung last na bili ko ng dragon fruit is binili ko pa sa Dao Market. Ang kilo is 150 ang kilo. Ewan ko dito ngayon sa kanila. Tingnan natin. Dito na tayo, guys. Dumaan tayo dito sa Old Airport pero saglit lang ako. Ito yung mga display ng Sandugo. Ang dami. So let's go, guys. Hanapin ko yun sa Baclayon. And then one time ipapasyal ko kayo dito ng mas detailed kasi alam nyo nagmamadali tayo as of now kasi 1 o'clock. Yun nga, may patrabaho kami. So I will go now. And then you see the oras, 12:06 na. Okay, hanapin kita dyan, ha? Hanapin ko lang yung booth ng Baclayon. Uy! Ayan, kanya-kanya kasing booth dito. Ang daming mga display, grabe. Ito, mga display ng province. At hindi ko alam kung saan ang display ng Baclayon, guys. Sofia's Provincial Government of Bohol na nakalagay. Asa ka, ani? Ito ay Dawis. Dawis and then magtanong ako. Dito siguro sa kabila. Sarado pa Sarado pa yung mga booth nila. Sarado pa, nagkakainan pa ng lunch. Wala namang. Asa man ani? Hello ma'am, mangutan ako. Saan may booth sa Baclayon ma'am? Waka. Ala pa? Kana na maligya o kuan, dragon fruit? Asa? Oo. Unsang orasa di magabli dire? Okay. Sige, ma'am. Thank you kayo, ma'am, ha? Nagmamadali ako, guys, kasi papasok yung mga workers ko ng alauna. You know. Asa man, ani? Sarado man ka, ani? Where is it? In-invite kasi ako. Bili daw ako. Nung last year pa, ganyan na naman, hindi ako nakapunta. I don't know where. Dito siguro sa kabila. Let us see. Diri tingali. Ayun. Oh my God, copyright kaya hindi na ako magsalita.
music doon, ang lakas ng music. Ito na guys, ang lalaki ng mga ano niya. Di ko lagi ka istorya. Makapiright ko ang music. Sinasabi ko kanina na cave doon sa Baclayon is that Kang Caramel Cave. Meron sila mga tanim doon na ganito, yung dragon fruit. That's why we have here mga display nila. Kaya sinabihan ako kagabi, through PM, na pumunta raw dito. Pumunta ako talaga kahit busy ako. Yung mga workers ko nga, papasok na yung 1 o'clock. Pero sige lang. Okay, bumili lang ako ng 4 muna. Ay, di ba ni madaot tayo? Kay gusto ka ayos sa akong anak. Last harvest na rabani, no? Okay, tama na yan. Ha? White. Get na white. Ala, white eh? Oh. Dili Hindi pink? yan magenta, ma'am. Katong pink? Yes, po. Ah, white din eh? Yes, ma'am. Dili din ni pink? Ang lasa. Ba-order na siya, ma'am. What's your name? Vicky, ma'am. Si Vicky. Vicky. Ah, Nikki. Si Nikki, gwapa kayo. Siya nagasikaso sa akin. Okay, kumuha ako na. Ayan. So, that is 600, no? Oh my God. A lot of people here. Look at them. Wow. Valencia. Linyaw. Kalape. Wow naman. Mga upo. Kamote ang laki. Wow, kalabasa. Shareable Yunes, ang laki. Ano siya ni? Ah, kakao. Ang palaya, ang laki. Nagsisilakihang mga products nila guys, sobra. Province of Bohol ay very rich. Uy, magtanong tayo kung ano ito. Wow. Ang ganda naman ito. What is this? Ang saan siya? Ah, Bunga sa nipa. bunga sa nipa. Makaon ni no? Baligyan eh. Kung sa kahit na nilitay, buwang na. Aguwa na, why humok? Kanili ay kanili. Very kind sila. Ala, pinagbigyan ako sa Cortez sila sa Municipality of Cortez. Eh, na-strike ako dito sa Nipa. Wow! Ganda! It's BCDP. Ah, It's BCDP. Nasa Kamantuan, Cortez. okay. Thank you so much, sir. Oh my God! Thank you so much. I'm very kind nila. Oh my God. I will show you guys what is the content of this one. At marami sila dito. Babalik ako dito sa kanila. Ipapakita ko. Ang dami dito. Grabe. Kaya lang nagmamadali tayo. Okay. Okay guys, nandito na tayo sa bahay. Bye-bye! See you again next time. Ayun ang mga balita today, mga updates. And see you again next time guys. God bless. Take care.